oven. Okay na, chicken. Mag-iwan naman yung diba? Pati mga bulakat, ano yung gawin? Marami kang butter. Meron. Okay. Gusto niya yung may dumi. Kailangan. Yung ano, yung onion sa ilalim na, yung crispy ang chicken. Oh. Ano? Ilagay mo lang naman dun sa onion, tapos yung rosemary, tapos isang meron, tapos yung mayo, tapos yung onion, tapos kung buo pa yung butter ng ano, maghalo ka lang ng yung butter, tapos ano mo ba sa yung kumain ng apat? Yung crispy parang lechon na ano, lechon parang gumagawa din ako yan kasi nga hindi na gawin yung lechon. Kasi yung inaano pinapakuran mo sa isang kilo silang tapos silang steak, green leaves, black pepper, isang apple, tapos isang galong sibuyas. Pakuran mo lang siya ng asin lang. Pakuran mo lang siya. Tapos pag umulo na siya, alam ko dito ano na sa loob. Wala na tagalin mo siya sa pakulo. Wala din sa bao. Ngayon, i-add mo sa oven. Lagyan mo lang siya ng yung butter. Ano mo lang siya ng mga herbs. Salt, black pepper. Tapos, i-add mo siya sa para yung massage. Ang siya sa oven. Wala lang ano siya ba kailangan na may kulay pa ang kuko, di ba? Kasi marami ba kayo? Ha? Marami pa. Oo. Pwede rin naman mag-ano. Di ba may natira ka ng bunte? Kami ko sige, wala rin ang gago. Nung ginila kami sa isda, meron ko hindi na tinira. Okay ka lang. Meron ba? Nadadala lang kita ko. Nung ko lang gusto yung isa. Ay, talaga mas maraming ways. Bakit? Nag-aaral ka. Ha? Nag-aaral ka. Ano mo yung share lang? Hindi naman kasi nag-aaral ka. Aaral ka yung ako naman. Hindi kasi ko kailangan mo.
Pwede rin kaya mo na lang yung ganun kakuha mo tapos kaya mo sa lahat ng diba, ilalagay mo sa oven yung mga nalagyan ng butter. Ngayon, pagtiwa ka lang ng patatas, tapos yung i-mix mo. Doon na yung butter na pag-massage mo sa yun din ang sa patatas. Tapos, pwede pa ba, na lang, makukulang yung oo, mo ba kayo? Kasi, paano yung manok eh? Okay, yung patatas, sabay na sa pagluto ng manok. Sa oven.
Sabi ko, ako, realize ko yung mga dati mo. Yung mga pang-sports mo, separate. Yung mga kasama mo, separate. Yung mga t-shirt mo, separate. Long sleeve, short sleeve. Pati ka po yung mga leggings mo pati, sweatpants, separate. Alam mo kung nasaan. Sabi ko, baka mamaya ako, pag-arrange ko ka na naman kung naman. Ambisyosa nga. Ano na, yung ugali na dan, ugali na sa ugali ni Marisa. Yan ang magkasing ugali. Si, ano naman, si Lamo. Si Lamo at si Nata yan. Si Lamo, si Nata, isa na si Amuli. Ayan si Pangulo, hindi ko alam, Mandita yan eh. Hindi na, pag sumusunod ka lang. Sumusunod kila mo. Kaso nga lang yung isa si, ano may pagkamaldita na din. Si, ano kayo, luto ko yung dating yung white rice tapos pila saka yung chicken na ano ko pa yun? Ano tawag yan? Kalitin mo yung tapos ang mga patata. Try mo lang. Oo nga, try mo nga. Hindi pa nga nagsukat. Try na lang kung gagana eh.